guys! Welcome back! Ito po ang ating mga ingredients sa ating lulutuing fried rice. Ayan. Fried rice, Chinese food. Ayan. Ito po ang ating mga ingredients. Ayan. Cabbage, onion, carrots, and frozen shrimps, and frozen green peas. Ayan po. Napakasarap ng ating fried rice ngayon. Ituturo ko po sa inyo step by step at kailangan din po natin ng light soy sauce. Ayan, light soy sauce lang po kailangan natin. So, i-prepare na po natin yan. So, ayan guys, na-prepare ko na po ang ating mga ingredients. Ayan, kung mapapansin nyo, ang ating cabbage ay hiniwa ko ng napakanipis. Ayan. Hiniwa ko ng napakanipis. At ito pong ating carrots ay grinine ko po. Ayan, drifty. Ayan. So, pahaba rin po. Ito pong ating green peas, mga isang cups na maliit lang po. Tapos itong ating shrimp na pampasarap. Ayan. Mga 1/4. Tapos onion and light soy sauce. Ayan po. Naka-prepare na po ang ating mga ingredients para sa ating fried rice. Okay, start na po tayo magluto. Ayan guys, nilagyan ko po ng mantika. And then first step, lagay natin ang onion. Next po ay carrots. Next ng carrots, cabbage.